Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video, gagawin ko yung video na sikat-sikat na ngayon is I tried CHAROT makeup tutorial. So kung makikita nyo dyan sa title, isang gagayahin ko is si Michelle D, ang ating sikat-sikat na beauty guru dito sa Pilipinas. And kung gusto nyo makita yung mga products na ginamit ko para ma-achieve yung makeup look at naging alternative sa mga ginamit niya, just keep on watching. So let's start! And nandito yung laptop ko, nanonood tayo ng Michelle D makeup tutorial! Okay. Gusto ko yung lips niya kasi gradient. Welcome back to my channel. So today, meron na naman tayong bagong video. Papalapit na ang Valentine's Day, February 14. Meron ka mang date or wala ka mang date, dapat that day maganda ka pa rin, di ba? Siyempre, kung meron kang date, siyempre maganda ka para sa boyfriend mo, para sa partner mo, para sa ka-date mo, or whoever. And pag single ka naman, siyempre at least that day, maganda ka pa rin kahit single ka, di ba? So, ito yung look na may re-recommend ko sa inyo that day. Kung gusto ninyong magpa-pretty, mag-feel good, mag-feeling in love, kahit hindi ka naman in love, magpaganda ka na lang. Sana ma-inspire ka sa makeup tutorial na ituturo ko sa inyo today. And makakasama ko for today ang Maybelline Super Stay Matte Ink. Merong So, isa-stop ko lang dito na mga kasi Super Stay Matte Ink. Ano siya, parang ad siya ng Maybelline. Okay, so ito na yung pinaka-mismong makeup tutorial niya. So, dito na lahat yung mga makeup na gagamitin ko. Pwede kayong gumamit ng moisturizer or whatever. Ako kasi gustong-gusto kong gumagamit ng spray kasi super light lang siya. Uy. So, ang meron lang ako is itong Quick Fresh Blue Face Mist from Sophie Paris. So, ito lang meron ako. Wala akong mga boga-boga spray. And then, okay. Ayan. O, diba? Super hydrated na yung face natin. So, ngayon naman, guys, maglalagay na tayo ng primer. So, ako kasi, pag kunyari, makikipag-date ako, makikipag-date, gusto ko na hindi ako magiging oily agad-agad. So, gagamit ako ng primer na... Primer? Nakalimutan ko kumuha. Ito na lang gagamitin ko primer. Itong Baby Skin from Maybelline. Anti-oil or something na mag-absorb ng oil, di ba? Para naman kahit matagal kayong magkwentuhan ni crush or matagal kayong magkwentuhan ni boyfie sa dinner date nyo, kung meron pa kayong activity after that, at least matibay yung makeup mo, di ba? Naglalagay lang ako ng anti-oil primer. So, na-prep na yung face ko. Ayan. Foundation. Eto, Maybelline. Ayan. So, okay na yan. Ito, kukuha lang tayo ng ating stippling brush. You can also wet your stippling brush or foundation brush para mas maganda yung application. Binasa niya, di ba? On that? Okay, so binasa niya yung sa kanya. Ting! May electric fan kasi. So, basa na siya. And then, hindi masama na medyo, okay, mag-cake up ka ng konti ng foundation kasi para hindi siya mabilis mawala. Pang-matagalan. Kasi itong makeup natin today is pang-matagalan na makeup. And then now guys, kumuha lang ako ng beauty blender or sponge blender para i-make sure na lahat-lahat sponge kong madumi. Kasi ang pangit pag may mga, kunyari may mga corners na hindi nalagyan, yun, ipasan nyo yun. So, gumamit kayo ng sponge blender para ma-blend ng maayos. Let's get a concealer. Concealer? LA, girl. Hindi masyadong light yung concealer na nailagay ko today. Pero okay lang naman. Para hindi siya masyadong, alam mo yun, yung... Kasi yung akin, tinanggal ko yung pinaka-brush niya. Kasi ang hirap niyang pindutin. Kung ano na pinagkagagawa ko. Tining! Okay, so play na ulit natin gamit itong beauty blender.
sobrang under the eye. Although gusto ko rin yung effect na ganun. Yung medyo light. There you go, guys. And kumuha ka na ng powder or pulbo. Wait lang po. Wait lang. Tagal ko, ang bagal ko, ba't ganun? Ayan, mas kita nyo, di ba? Okay, so, ayan. O kahit ano, setting powder, and iset mo yung mga areas na gusto mong iset, like under the eye, or dito sa noo, or kung saan ka medyo nag-oil. Meron akong mga bagong sponge blender, so yun yung gagamitin ko. Kasi ito yung mga maliliit. So, cute, di ba? Ayan, o di ba? Saktong-sakto siya. Tining! Ba't ganun? Hindi kasing... Wala, wait lang po, Mamshi. Yung malaki na lang gamitin ko. Wala, ba't hindi ganun ka? Katad sa kanya. Sige, tambakan na lang natin. Tiring. Tiring. Okay. Ba't ang ganda nung pagkakasalansan niyo nung powder? Pero ako, ba't ganun? O, diba? It look funny, but it's okay. Now, gagamit ako ng ibang powder, guys, para iset yung rest of the face. Kasi medyo light masyado yung nilagay ko na powder. So, now, gagamit tayo ng ibang powder para iset yung ibang part ng face natin. Okay, ito na lang din brush. Pero yung setting powder na nilagay natin, okay lang, dyan na muna siya. So, now, guys, magkilay na tayo. Kilay. And gumamit ako ng pencil today. Hindi siya masyadong natasahan. Make sure na lang na pag gagamit kayo ng pencil, make sure na natasahan siya para mas padali yung pag-apply. Walang tasa yung akin. Wait lang. Pwede po ba powder? Powder na lang kasi walang tasa yung akin. Wala akong sharpener. So, ito. So, paano niya ginawa? Super excited ako sa eyeshadow look natin today. Let's go for something. Wait lang, di ba po tapos magkilay? Okay. Okay na to. Okay na yan. Okay ba sa camera? Yan, gandara na mga te. Sige lang, go. Na subtle pa rin. We want to look fresh and gusto natin na syempre yung mata ng kadit natin or attention ng kadit natin, syempre dapat nasa mukha lang natin. So we have to make it look pretty and perfect. Okay, no room for mistakes. Gagawin natin siyang medyo mala-Korean. Korean? Wait. Korean na po. Korean. Wait lang po. Hindi naman ako blurred, diba? Okay. So, kunin ko lang aking Sephora encyclopedia kasi wala naman ako ibang palette kundi ito lang marami. So, ayan na nga. Gamit na tayo ng brush. Kahit anong brush. Ito. So, gagawin natin. Excuse me. Doing right now is yung brown eyeshadow. Ilalagay ko lang dito sa corner part ng mata ko. Dito ko siya nilalagay. Wala ba't ang itim na? Kukuha ko ng mga mas dark pa na brown. Bakit hindi brown to? Okay, kakalat ko na lang sa mata. Taring. Something like this. Ayan guys. And ilalagay natin dito. Parang pa-winged eyeliner siya. At gagamit tayo ng mas maliit na brush. Kasi habang mas bumababa tayo ng bumababa, mas lumiliit na brush naman yung gagamitin natin. Pero ganun pa rin yung stroke. Parang patungkil pa rin siya. Gaganunin ko naman. More pa. Pa-dark pa ng pa-dark. And paliit na paliit yung brush na gamit natin. Ganun pa rin. Patungkil pa rin yung stroke.
Dito lang mag-concentrate ka lang talaga dyan sa gilid. Tapos ngayon naman, lalagyan natin yung ilalim ng mata natin with the same colors na nilagay natin kanina. Bakit na Ito lang? yung unang color na nilagay ko kanina, yung medyo light na brown. And then, yung susunod is ito, right? Ito. Kunin natin yung pinakamalaki Wala, na Ma'am, ating ba't iba blending okay? brush at i-blend Blending natin yung top part para maganda yung distribution ng eyeshadow. Sabi ko naman sa inyo guys, sobrang simple lang ng look natin today. Very wearable. So, pag okay na yung eyeshadow mo guys, ito, kukuha tayo ng brown na liquid liner and Brown? maglalagay tayo Wala, ng black brown lang na liquid ako. liner dito lang din sa gilid. Ma'am, black lang. Okay, go. Kung lalagyan mo kasi dito, magmumukha kang singkit. As usual, para maging bright yung part na yan ng mata natin. Pero, ano ba yung bright na hindi? Wait lang po. Di pa po ako tapos. Hirap na po ako. Okay na yan. Okay. Hindi siya agaw pansin. Ah, sparkly. Okay. Maglalagay lang ako ng white eyeshadow dito sa taas using my finger. Gusto ninyo na maglagay ng White eyeshadow. Using finger. False eyelashes, okay lang. Kung ayaw nyo naman, okay lang din. Ako, for this look, maglalagay ako ng false eyelashes. Ako And rin. maglalagay Ako ako rin. ng contact lens para, di ba, mas Wala akong bongga yung contact eyes lens! natin for Valentine's Day look. So, I'll be back with that. I'll be back. Maglalagay lang ako. Ayan, guys. Paglagay na ako ng false eyelashes, ng contact lens, and then now, ang ilalagay ko na lang is mascara sa bottom lashes. Bottom lashes. Tapos na tayo sa ating eye makeup. So, Di ko alam kung anong problema ng false eye na to, pero pantay ba? what I'm gonna do is, tatapusin ko lang yung the rest of my face. So, kumuha ka lang ng brush and i-brush off mo yung mga powder kanina. Kasi for sure, nag-set na yung foundation and yung mga concealer. And contour! Wait lang, balik. Important part din, contour! Important part din to guys, ng ating makeup look. Sige. Today kasi, syempre gusto natin na magmukha tayong blushy, glowy, in love on Valentine's Day. So, let's get a pink blush. Huwag nyo kalilimutan yan. And ilagay nyo lang sa part na gusto nyo lagyan ng blush. Like, kunyari dito sa cheekbones or sa apples of your cheeks. Nasa sa inyo na yan. Ayan, o, diba? Agad-agad nagkaroon ng buhay yung face natin. And last step for the face makeup, malapit na tayong matapos, is highlighter. So, get your favorite highlighter. Best, mag-highlight ka na. Don't waste your time. Alam nyo, gustong-gusto ko talaga nag-highlight kasi parang ang kinis ng mukha ko pag nag-highlight ako. I don't know why. Alam mo yung parang stretched out, banat yung face ko pag naka-highlighter ako. Pero syempre, dapat subtle lang kasi maganda pag subtle lang, guys. At alam mo, gusto kong lagyan to inner tear ducts ko ng highlighter. Parang ang ganda. So, diba? Oh my gosh. Guys, huwag kayong mag-alala kasi lahat ng ginamit ko for this look will be on the description box below. So, ang gagamitin ko for this look is the Maybelline Super Stay Matte Ink. Wala akong Maybelline Super Stay Matte.
So, skip na natin yan. And, tingnan natin kung anong lipstick yung ginamit niya sa end. Ayan guys, so finalize ko lang. Wait, ayun yung kulay. So, ang gagamitin ko na lang is ito yung chicken. Guys, so nakapag-dress na ako. Chicken and dip medyo na naayos ko yung hair ko. Ito, ipapakita Chick, ko lang sa inyo guys yung lip tint ng from ibang KJM. So, ayan. colors. For this Kasi look, ito ginamit yung ko na magiging Voyager gradient and Pioneer. sa lips. So, Okay. Mga beshi, ginaya ko lang yung kulay ng lipstick. Pero, ayan. Ayan mga beshi, cute. Oh my God. Gusto ko gayahin yung buhok niya. Mamshi. So, eto na yung makeup look na ginawa ko. And I hope you guys enjoyed. Give this a thumbs up if you like. And comment down below kung may mga comment kayo or kaya mga supporters din kayo ni Ma'am Michelle. Kung may mga suggestions kayo or kung may mga gusto pa kayo makita or may mga tanong kayo, sige, sasagutin ko yan. And if you are new, hi, I am Collette and be part of my hashtag #mermaids and be part of my mermaid family. And I'll see you on my next video. Be beautiful, be you. Bye!